Good morning. Welcome back to our lecture room. Ngayong araw na ito pag-uusapan natin ang unenforceable contract at saka ang statute of frauds. Ano ba ang ibig sabihin ng mga ito? So, I propose a question. Ang verbal agreement sa bintahan ng lupa, pwede ba itong maging enforceable? Ibig sabihin, pwede po ba itong maipatupad? 'Yan ang ating sasagutin dito sa ating video lecture. Let us start. So ano ba ang rule on verbal agreement? Now, here are two people here arguing. Ang sabi ng isa, Pare, nag-usap tayo kagabi. Nag-attend tayo sa party. Sabi mo, benta mo sa akin yung lupa mo at 500,000 pesos. Payag ka. Nag-ano pa tayo? Nag-agree pa tayo. Nag-high five pa tayo. Nag-low five pa tayo. Thumbs up pa. Wala ko problem na tayo. Sabi mo, yes, ibenta mo sa akin. Sagot naman niya, Teka, may kasulatan ba tayo? Baka nalista mo sa tubig. I just said yes because I had one beer too many. So, wala tayong kasulatan. Hindi yan enforceable yung usapan natin. Salita lang yan. Chismis lang yan natin. Dalawa. So, ano ba talaga ang rule on verbal agreement? Okay, sa batas po natin is that ang verbal agreement for the sale of real property is not enforceable. No, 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 sabi ng karakter natin. Right? That is clear. So, in this case, hindi niya pwedeng mapilit itong naka-blue dito na ibenta property sa kanya dahil wala nga silang kasulatan. Okay. Now, let us discuss statute of frauds. Itong statute of frauds, makikita ito sa New Civil Code. So, basa tayo sa New Civil Code. Sa New Civil Code, this can be found under Article 1403 unenforceable contracts. So, what are unenforceable contracts? Those that do not comply with the statute of frauds. So, ano bang ibig sabihin ng statute of frauds? Okay. Meaning, an agreement is unenforceable, hindi may patupad, by action, legal action yan, unless the agreement or some note or memorandum thereof be in writing and signed by the parties. So, ibig sabihin, kung may agreement kayo, hindi ito mapatupad kahit na mag-file ka ng kaso sa korte kapag wala kayong kasulatan at pirmado ng mga parties. Yan po ibig sabihin nitong statute of frauds. So, ibig sabihin, kung katulad kanina sa example natin, kung, kung dudulog siya sa korte, eh, verbal agreement cannot be received in evidence in court. Kahit anong explanation mo kay judge, nandito maraming nakakita, maraming nakarinig sa aming usapan, that is not admissible in evidence. And therefore, your case will be dismissed. Now, marami pong mga uh, coverage itong Statute of Frauds. And sa paksa natin, related tayo na sa Section E, yung sale of real property covered under the unenforceable contracts or Statute of Frauds kapag hindi siya in writing and signed by the parties. Okay, we are clear with that. Question, meron bang exception? Yan. For every rule, there is an exception. Yan ang sabi ni Raymond Reddington, hindi si Raymond Batu. Raymond Reddington of the Blacklist. All right, Yes, that's true. Uh, well, it's true na kapag ang usapan is hindi naka- lagay sa in writing at hindi na pirma ng parties, hindi yan siya pwede i-enforce or may patupad. Pero sabi nga nila, every rule, there is an exception. Okay. And the classic case is the case of Diwa versus Donato. Government record number 97547 dated July 29, 1994. Anong sinabi ng Korte Suprema? It is settled that the statute of frauds applies only to executory and not to completed, executed, or partially executed contracts. So, ibig sabihin, sa executory contracts lang siya, yung gagawin pa, yung hindi pa nagagawa. Yung magsi, one will do its its part and the other will do its part. Pero kung wala pa na igawa, executory pa po yan siya. So, ibig sabihin, doon papasok si statute of frauds. Kailangan nyo ng kasulatan hindi pwedeng walang kasulatan at pirmado ninyo. So, kung pinag-usapan nyo is bentahan ng lupa, then, therefore, benta mo sa akin 500,000, okay, shoot. Bukas, bayaran tayo. Okay, no problem. Eh, wala namang kasulatan. Pagka bukas, pwede mo ba ma ma-enforce? Pwede mo maipatupad ipatupad Bago ng isip nung seller ko, no? Ayoko. Wala namang tayong kasulatan. Yan po ang executory contracts. And, therefore, uh, It is covered under the statute of frauds. You need to have it in writing and signed by the parties concerned. However, pag-completed, executed, or partially executed contracts, that's another thing. This is an exception to the rule. Ibig sabihin, pwede na pong may patupad. Now, nagpatuloy ang Korte Suprema pagsabi, as early as 1925 raw, uh, we held that where the land has been delivered, under the oral contract of sale. So, verbal contract, ha? And the vendee have already paid part of the purchase price. The heirs of the vendor cannot invoke the statute of frauds in a proceeding where the vendee seek to have the land registered in their names. Ang nangyari kasi nito, may dalawang magkaibigan. Si seller at saka si buyer. Tapos, bininta ni seller kay buyer ang lupa. Binayaran ng buyer partial inokupar ng buyer, possession niya ang lupa. Now, habang nagbigay siya ng monthly amortization, namatay si seller. Ngayon, when ready na si buyer to pay the heirs of the seller, kasi patay na nga siya, ayaw na ng heirs. Ang sabi ng heirs, bakit? May kasulatan ba tayo? May kasulatan ba kayo ni Papa na ibebenta yan? Wala. Walang kasulatan. So therefore, hindi natin ipagpatuloy ang sale transaction. Sabi niya, hindi. Ito na ang pera. Ibabayad ko na. Pagkatapos, execute na kayo ng deed of sale sa akin. Extrajudicial settlement with deed of sale. Ah, hindi po. Wala po tayong kasulatan. Hindi. Even wala ka mapakita na kasulatan ni Papa na meron kanyang ganyang agreement. Therefore, hindi pwede yan may patupad. Nasabi ng Supreme Court, no. Pwedeng may patupad dahil the land has already been delivered under the oral contract and the bendy have already paid part of the purchase price. Yun po ang ibig sabihin at ekspenasyon ng Korte Suprema sa Diwa versus Donato, Government Record Number 97547, July 29, 1994. All right. Now, executory contracts must be in writing. Gaya nga ng sabi natin, kung wala ka mapakita na kasulatan, eh, paano ko ibebenta ang property sa iyo? Usap lang tayo kagabi eh. So, you have to prove it. Can you prove na may kausapan tayo? Meron ba tayong kasulatan? Wala, no? So, in this case, it must be in writing. However, in completed or executed contracts, yan, nakatanggap na ngayon dito si buyer ng pera. Naibigay na rin ang house and lot kay, no, kay buyer nakatanggap na ng pera si seller at naibigay na yung house and lot kay buyer, completed or executed, kahit po wala silang kasulatan, kahit na verbal ang agreement nila. Kasi both of them nakabenefit na wherein si seller nakatanggap ng pera, si buyer nakuha na niya yung property. That is a complete or executed transaction. Meron ding tinatawag na partially executed wherein meron ng partial payment at meron ng possession ng property or pwede ring partial payment lang. For example, eh, syempre, kung magbigay ka ng bayad, merong through GCash or baka nagbayad ka through Palawan, Syempre, meron ka naman yung kahit konting resibo, acknowledgement receipt or bank transfer deposit slip that will prove that you made some partial payment. Tapos, kung Nakapossession ka, mas mabuti. Kasi klaro talaga na yun ang intention. Bakit ka nakapossession sa isang property na hindi sa'yo kung hindi mo nabayaran? Yun. But partially executed, ibig sabihin, nakabayad ka ng partial. Kailangan kumplituhin mo rin. Bayaran mo rin ng full. Dahil pag hindi mo bayaran ng full, diba, pwedeng marisin ang contract, pwedeng makansel at yung lahat ng pinagbinayad mo, mabaw forfeit yon Pwede yon Depende sa agreement ninyo. No? Ngayon, in this particular case, kahit na po oral agreement or verbal agreement na po sila, ito po ay enforceable. Pwede na po ito may patupad by action. Ano pong action po ang ibig sabihin? Now, technically, it, what it means is that through legal action. Pwede nyo idulog sa korte. Oh, ayaw nyo mag-issue ng deed of sale. Hinihingan ko ng deed of sale para ma, ma-transfer ang registration ng title sa name ko ayo ibigay yan ganun pero bigyan ko kayo ng ano ng cycle kung paano gawin ito enforceable by action of course ang pinaka the best is that usap mo na kayo pare nakabayad na ako may partial payment na ako ready na ako mag fully pay. ito na yung papeles deed of sale mayroon tayo, po tayo sa abogado panotaryo tayo para naman uh, matapos na matapos din itong transaksyon. Okay? Baka mapag-usapan. Baka sabihin niya, oh nga, no? Pwede bang dagdagan mo kung ikaw naman, pare? yan ang usapan natin. E eh, na nakabigay na ako. Hanggang napag-ayos nila ba? Depende kasi yan on how you talk to your uh, katransaksyon mo, no? Or sa kaibigan mo, or sa buyer or seller for that matter. So, with that, baka makuha mo na ang deed of sale and you don't need to go to court. Gagastos ka pa. Alright. Suppose ayaw pa rin niya magpirma ng deed of sale para, alam mo, yung deed of sale needed para matransfer ng entitled under his name. So in that case, next step would be to go to the barangay. Since it is a personal action po, it should be filed doon sa barangay where the defendant or respondent is residing. So, Si seller man yung ayaw issue ng deed of sale kahit nabayad na or may partial payment na or ayaw na tanggapin ng pera, bagong isip niya, din doon sa barangay niya i-file. Okay? Pag hindi makasundo sa barangay captain, tatapon kayo niyan sa lupong tagapamayapa. Tatlong hearing. Pag walang nangyari sa tatlong hearing, isyuan kayo ng certification to file action in court. Okay. Pag makatanggap na ng certification to file action in court, next step would be demand letter muna. So, mangguni sa abogado at magpagawa ng demand letter. So, usually, the lawyer would say, okay, within five days from receipt of this letter, I want you to execute or come over to my office and execute the necessary deed of sale of the registered parcel of land in favor of my client so that we could transfer it under his name. Because it is already consummated order was already partial payment and my client is now ready to pay you the full amount. Depende sa dalawang sitwasyon. Complete or partial. Alright. Ayaw pa rin. Nakatanggap na ng demand letter. Ba? Hindi pinansin. So, left with no choice, diretso na tayo sa korte. File kayo ng kaso. Lapit na kay kay judge. Judge, file na kami ng case. Ngayon, anong case i-file? Kapag ang completed ang transaction or executed fully, no? A specific performance to execute a registrable deed. Ano ba ibig ng registrable deed? Ito po yung deed of sale na notaryado. Ibig sabihin, pag public document siya, notaryado siya, it is a registrable deed, pwede yung gamitin ngayon sa registry of deeds para i-transfer ang title under the name of the buyer. Ngayon, kung partial payment lang po ang nangyari, ito naman, consignation of the balance. big sabihin, yung buyer, i-turn over niya yung pera, yung balance, doon sa korte. Yan ang na consignation. I-consign mo sa court. At the same time, file a specific performance to execute a registrable deed. Ganun din, deed of sale para nga matransfer ang title under his name ng buyer. Now, in both cases, kapag ma-found out na in bad faith siya, tapos meron kayong prayer na pinail sa complaint wherein the prayer includes the word of moral damages, exemplary damages, and actual damages attorneys face, possible that the court will grant those remedies to you in addition to the fact na he will be forced to execute this registrable deed. Take note that a specific performance is Is in is a relief that you're asking from the court to direct the defendant to make a specific action by the execution of a registrable deed. Yan po yung specific performance to perform a specific act as commanded by the court. All right. So with that, um, I hope you learned something from our discussion, and I hope to catch you again next time. See you soon.